Good morning guys! Welcome back to my vlog. So today is Friday. Nakalib ako ngayon guys sa trabaho kasi meron tayong hazard test. Pero mamaya pa naman yung 9:20 yung ating appointment. So mag-breakfast muna tayo guys nito. Ito lang yung ating breakfast. So mangkok. Guys, wish me luck later. Sana makapasa ako sa aking hazard test. Kasi, alam mo nagpabukan ko niyan guys nung November 20 pa last year. Tapos ito lang yung two available slot lang yung nila, February 18 and 19. So pinili ko February 19 kasi Friday nga ngayon. Tapos para medyo mahaba yung ating weekend. Mali. 8 o'clock na ng umaga guys. So 6:30 ako nagising. Nag-prepare ako ng aking thoroughly para maaga tayong pumunta. Dapat bago mag-9 pumunta na tayo doon. Malapit lang naman dito sa bahay guys. Lalakarin lang natin. Semester pumasok sa trabaho. Kain tayo ng cereal. Tabi muna natin tong mga mga rubbish. Kain muna tayo bago tayo sumalang sa labas. Sabi pati ng aking boss kahapon. Mag-text ka sa akin Maricel bago pag nakuha mo na yung result. Sabi ko opo. Tanong niya kung anong oras yung aking appointment. Sabi ko 9:20. Tapos na ako mag-almusal guys. Meron pa tayong 30 minutes. So papakita ko sa inyo kung saang website ako nag-aaral. Hala, nalaglag yung ballpen ko. Pinag-aralan ko siya talaga ng pinag-aralan. Sana makapasa ako mamaya. Dito sa laptop. Pakita ko sa inyo guys kung saan ako nag-aaral. Pinag-aralan ko talaga siya ng pinag-aralan. Sana makapasa tayo. Ayan siya. Hazard perception test. Sa computer natin siya gagawin. Tapos, take the practice test. Tingnan natin. Ayan, launch videos. Then, ito yung mga videos, guys. Ayan, o. Ayan, try natin itong 8. Hala, madilim. Ito yung, close up natin. Ito yung, tanong. You are driving straight ahead. You might need to slow down. Click to play and then click to take action. So, i-play natin to. Tapos, hanapin mo yung hazard dyan. You reacted correctly. See? Tama ako. Hindi nyo nakita kasi madilim. Ano yun? Yun yung truck. Na kasi tumatawid siya sa kalasada. So, siya, kasi madilim, hindi masyadong makita. Itong number 1, tingnan natin. Ayan. Ito. Sabi dito, you have stopped at an intersection. You want to turn right. Click to play and then click to take action. I-play natin to. Titingnan mo dyan kung nasaan ang hazard. Hanapin mo. Magto-turn right tayo, 'di ba? Hintayin natin. Oh, ayan. Hindi ako nag-take ng action kasi siya,
paliko tayo, turn right. So, marami pa ring sasakyan na dumarating kahit naka-green light tayo, hindi tayo pwedeng dumiretso. So, ayan ang sagot. You did not take action. So, ang sagot, you reacted correctly. So, tama tayo, hindi tayo nag-react. Then, try natin tong video number 9. Ito. Ang tanong dito ay, you are driving straight ahead. You might need to slow down, click to play, and then click to take action. Ang sabi, you are driving straight ahead. So, kailangan mo mag-slow down. Okay. Play. Nasaan na? Ayun. Nakita ko yung kangaroo. Oh. Oh, di ba? Di ba, you reacted correctly. Oh, tama ako. Close. Hanap tayo ng iba. Refresh. alam na eh. Pero pagdating doon sa computer, patay. Iba pala mga tanong. So, hanap tayo. Ito, number 4. Try natin tong video number 4. Wala ba yung ating camera? Cellphone kasi, guys, ang gamit natin. Hindi ko ginamit yung Canon. Okay, try natin itong number 4. So, madilim siya. Ang tanong, you are approaching an intersection. You might need to slow down, click to play, and then click to take action. So, hanapin natin yung intersection. Tapos, i-click natin yung action. Okay, click the play natin. Nasaan ang... Ayun, nakita ko na. You reacted correctly. Diba? Ay, sana nga makapasa ako mamaya para makapag-drive test. Isa pa, para makakuha na tayo ng lisensya, kailangan maipasa natin itong hazard test. Tapos, meron pang isa yung driving test. So, once na nakapasa tayo ngayon, straight away magbubook in ako ng aking driving test. So, pag naipasa natin yung driving test, yay! Freedom! Yan. Pwede na tayo mag-drive kahit saan. So, i-close natin to. Hanap pa tayo ng iba. Itong number to, video number to. Ayan. You are approaching an intersection. You might need to slow down, click to play, and then click to take action. Intersection na naman. Nasaan ang intersection? I-play natin. Intersection. Ayun. You reacted correctly. Dito lang yan kasi pinag-aralan ko na. Sana doon sa sa computer nila lumabas to. Close na natin. Mag-ready na tayo, guys, kasi 8:30 na. Maglalakad pa tayo. So, ayan. Diyan ko siya pinag-aralan. Minsan sa aking phone. Nag-charge yung aking... Guys, bilisan natin kasi 20 minutes. May na lang tayo, 20 minutes. Magpipil pa tayo ng form. Tumakbo na ako kanina. Mahaba pa naman yung oras na yun. Kaya lang gusto ko lang makarating tayo ng mas maaga-aga doon para makapag-relax pa tayo ng ating isip. Kinakabahan ako, guys. Ay, sana makapasa tayo, uy. Ay, kinakabahan ako kanina pa. Sabi ko, huwag naman sana akong kabahan, pero hindi ko mapigilan. Ay, hala. Andito na tayo, guys. Nagsuot na pata ako ng mask kasi ang harapan nitong back roads, police station. Baka tayo makita. Nalakad lang natin siya ng 8 minutes. Na may kasamang takbo. So, dyan tayo papasok. Ayan. Aba, may linya. Ayan siya, guys. Dyan tayo papasok. Sa back roads. Hala. Dapat pala inagahan ko. Ang haba, guys, ng pila. Gandun. Ayun, pila tayo dito sa likod. Guys, tapos na yung ating exam. Andito na tayo sa shopping center. Duman ako dito sa shopping center kasi wala akong matambayan doon sa labas ng back road. Sobrang init. So, dumiretso na ako dito sa shopping center para dito
tayo magkwentuhan kung ano nangyari doon sa aking hazard test. So, guys, ito na yung aking result. Ayan na siya. Nakuha ko na. Sa sobrang kaba ko, guys, nung nag-i-exam ako, hindi ko na malaman kung anong pakiramdam ko. Basta sobrang kabado talaga ako kanina. Akala ko hindi ako makakapasa. Pero, guys, nakapasa ako sa exam. Yes! Isa na lang para tayo makapag-drive na. So, nagtatry ako mag-book kanina. Hindi pa pala pwede kasi ang open nila ng booking ng driving test sa February 25 pa. So, sobrang excited ko. Nagbo-book na agad ako ng driving test. Pero bago yan, ikwento ko muna sa inyo kung ano nangyari doon sa loob ng boat. Alam mo, nung pumasok na ako doon sa computer exam room, as in, sobrang kabado talaga ako, guys. As in, tapos yung question, 25 siya. Akala ko 15 lang. Hindi pala, 25 question siya. Tapos basta nag-pray na lang ako na sana makapasa ako dun sa exam na yun. Tapos parang minamadalay ko yung exam ko kasi gusto ko na malaman ng totoo. Guys, ayan, nag-order na kasi ako ng pagkain natin, guys, kasi gusto kong i-treat yung aking sarili. So, kunin muna natin yung ating pagkain bago tayo magkwentuhan ulit. Sandali lang, kunin muna natin. Guys, ito yung ating lunch. Salmon bento. So, bago tayo kumain, nasa na ba tayo kanina? Yung sinasabi ko sa inyo na nandun ako sa loob ng computer room. Kinakabahan ako masyado. So, nilakasan ko na lang yung aking loob. Sana may pasa ko yon. Then, ano siya, guys, 25 questions. So, hindi ko in-expect na 25 siya. Akala ko 15 question lang. So, 25 siya. Then, ayun, sinagutan ko na lahat. Then, nung natapos na, lobas na ako dun sa computer room. Sabi nung staff, how did you go? Sabi ko, I don't know. I'm not sure if I passed the test because I feel so nervous. Then, and sabi niya, you passed the test. Congratulations. Sabi ko, oh my God. Tuwang-tuwa talaga ako, guys. Sobrang tuwa ng aking puso kasi naipasa ko. Finally, nasagutan natin lahat. Kahit alam ko may mali ako doon. Actually, ito yung result, guys. Pinakita ko sa inyo kanina. Bali, ang mali ko ay parang 5 kasi 25 questions siya. Ito lang yung lumabas. 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung mali ko. Hindi ako sure, pero parang ito yung mali ko. Sabi niya, your test results show that you need more supervised driving experience in the following areas. Tapos, maintaining a safe following distance behind other vehicles. Tapos, choosing safe gaps in the traffic when turning or crossing a stream of traffic. Number 4, improving awareness of the potential risk of unseen road users. And number 5, choosing a safe speed when driving. Ayan yung mga mali ko, guys. Ayan lang. Parang, yan ang mga mali ko kaya nakalagay dito. Guys, sabihin ko sa inyo, 4 years na ako dito sa Australia. Ngayon lang ako nakasakay ng train papuntang Craigieburn. Pero hindi tayo sa hindi tayo mismo sa Craigieburn bababa. Sa tayo bababa? Roxburgh Park. So, yung mga nakita nyong dinadaanan natin yan. Dinadaanan natin yan araw-araw papunta sa trabaho. So, totoo yun, guys. Sabi ko na totoo kasi lagi akong nasakay ng train pero papunta lagi sa city. Lagi tayong papunta ng city. Pero dito, papunta ng Craigieburn, hindi. Ngayon lang. Kasi lagi tayo nakasasakyan eh. Ayan ang way. Ayan. Ayan. Lagi natin yung dinadaanan papunta sa trabaho. Araw-araw yan. Daily routine na. Yan. Yan. Nakakita nyo yan, guys. Araw-araw dinadaanan namin yan papunta ng trabaho. Sauladong-saulado ko na. Pagawin mo akong skits, may ituro ko sa inyo ang tamang direksyon.
sauladong-saulado na. Araw-araw ba naman nadaan dito papuntang trabaho. So, ngayon lang. Totoo to guys, sinasabi ko. Ngayon lang ako nakasakay ng train papuntang Craigieborn. Pero hindi tayo bababa ng Craigieborn. Sa ano tayo bababa? Sa Roxburgh Park. Kasi nandun na yung Asian store. Guys, nandito na tayo sa Asian grocery store. Ayan. Meron silang puto. Ayan yung kutsinta. Tapos, ano to? Pichi-pichi? Ayan, sapin-sapin. Pichi-pichi nga to. Ayan. Tapos, palabok. Ayan, kumuha na ako guys ng kutsinta. Tapos yung palabok. Magic sarap, naubusan na ako. Tapos, meron silang ulam ito. May bupis. Pork chop. Pero hindi ako bibili niyan guys. May kare-kare. Ayun ang kare-kare oh. Ayan ang pork chop stick. Ayan siya. Tapos iyan yung mga noodles. Ayan mga noodles. Nandito. Hi! Nakarating din sa wakas. Punyeta. Lakad takbo ang ginawa ko guys kasi feeling ko nasunog yung kaluluwa ko. Ay. Kasi ang init sa labas. Guys. Diyos ko. 31 degrees yata ngayon. So, mukha akong galing ng Manila guys. Tingnan nyo oh. Nakabox yung ating pinamili sa groceries. Sa Asian store kasi wala silang plastic. Wala rin silang paper bag. So, wala rin akong sasakyan. Nag-trend lang ako kanina. So, binax nila. So, binitbit ko talaga siya from Roxburgh Park hanggang dito sa Broad. So, guys, ito yung ating napamili. Meron tayong dalawang itlog na maalat. Syempre, hindi mawawala ang magic sarap. Ang ating kutsinta. Ang ating pansit palabok na sobrang mahal. Charge me ng $8. Meron tayong Spanish bread, Spanish bread with ube filling. And then, syempre, hindi mawawala ang sardinas. Sardinas is life. So, dalawa yung kinuha ko. Pasensya na nabubulol ako lagi. Ano ba yan? Masyado lang excited. So, meron tayong sardinas ulit. Ano siya? Chili. May chili siya. Yung isa wala. Tapos, meron tayong canned pork, luncheon meat. Tapos, hindi mawawala syempre ang binalot talaga natin. Yung ating bangos. Ayan, bangos. Tapos, meron tayong frozen boiled mais. Ayan, luto na siya. Initin mo na lang. Tapos, hindi mawawala syempre ang spaghetti sauce. Ayan ang presyo niya, oh. Oh, diba? Dolyar, 5.85 times 36. Kano siya. Tapos, yung ating meron tayong garlic chili sauce. So, try natin tong lutuin. Itong rice noodles. And then, meron tayong sinigang. Ayan. Yan guys, ang ating dinayo sa malayo-layong lugar. Yan ang ating napamili. Natin yung isa kasi panay ang halhal, oh. Dani. Maligo tayo ngayon kasi ang init hindi mo kinakaya ang init. Tingnan mo itsura mo. Kawawa naman ang baby girl. Tara, ligo tayo. Come on. Come here, my papa girl. Init na yan pero ay maligo. Come on, my baby girl. Ay, maliligo na siya. Ang bait niyan. Come here, my baba girl. Ano, maghabulan tayo? Ha? Maghabulan tayo? Naka-ready na siya. Hinihintay niya lang ako. Sandali lang, baka malaglag yung ating camera. Are you ready? Are you ready?
Naliligo na si baby girl! Yay! Good girl! Good girl! Danny! Yay! Tapos na siyang maligo. Dinala ko siya dito guys sa labas para mas madali siyang matuyo. Tuwang-tuwa naman ang isang bata dyan. Nakapaligo na siya. Good girl pati siya kanina ay. Ano, Denny? Good girl. Good job. May in-order pala ako kagabi guys sa Amazon. Eyebrow kit. So, ang delivered niya ay ngayon. Kanina nung nasa Back Roads ako, nakareceive ako ng message na delivered na siya ngayong araw. So, hindi ko siya na-check. Kanina nang dumating tayo sa mailbox. Tingnan natin ngayon. So, umorder ako noon nung eyebrow kit kasi para ako na gumawa ng eyebrows nito. I-try kong ako na lang kasi sayang naman yung card natin na $50 up. $50 ba yun? $40 isang card. So, sayang naman yun. So, ako na lang. Saka yung in-order natin guys, kagabi ano siya, limited series. Nasa $13 lang siya. Then, dyan ka lang. Okay? Check natin yung mailbox. Summer na summer guys, so. Isang linggo lang tong summer na to. Finally, nagka-summer sa Victoria. Tingnan natin yung mailbox. Ay, andito na nga. Kunin na natin. Tara na talaw, baka masunog ang ating kaluluwa. Tara na, Denny. Denny, come on. Denny, what are you doing? Oh. Kung saan ang puwet ko, nandun siya. Ay, sarap. Buksan natin guys. So, limited lang siya. Kung gusto niyo nitong umorder, ilalink ko sa description box kung available pa sila kasi limited na nga lang eh. Hindi siya unlimited. Ay! Ayan lang siya. Mabilis lang yung ano niya, delivered. Kagabi ko lang siya in-order eh. Dumating kagad siya ngayon. Kasi dito lang naman to sa Amazon Victoria eh. Ay! Ay, putik! Ay, nalaglag. Ay, ayan siya guys, oh. Ay, dito pala to. Ayan, oh. Oh, diba? Tayo na ang magugupit ng ating ayan, eyebrow. So, anong meron? Ano to? Ay, ito yata yung ano, parang borderline. Ilalagay mo siya dito. Tapos, guhitan mo. Sundan mo. Tapos, yan, mag-ano ka na, magupit. Tapos, meron silang, ay, ano ba yan? Nalalaglag. Diyan ka nga. Ito yung brush. Ayan. O, diba? Tapos, ano tong isa? Ano to? Drawing eyebrow. Ah, pan-drawing. Ayan, may pan-drawing din kasama. Tapos, ay, ang laki nito. Akala ko maliit lang. Ay, ayan siya guys. Ang cute niya. O, pang ganito. Mag-aaral na talaga kung ako na mag-ano. Ako na mag-kikilay ng sarili ko. Guys, 10:30 na ng gabi. Patulog na sana ako. Naalala ko, hindi pa pala ako nagpapaalam sa inyo. Wala pa si Jason dito sa tabi ko kasi nanonood pa siya ng movie. Nasa lads room siya. So, mauna na akong matulog. And yeah guys, dyan na muna nagtatapos ang ating vlog for today. Thank you so much for watching. See you sa aking next vlog. See you soon. Bye. Have a good night everyone. Love you all.